ako, mahilig po akong kumanta sa CR. Tapos, one time po, narinig po ako ng lolo ko noon. Tapos, siya po yung nagtuturo sa akin. Hindi po ako mahilig sumali sa mga contest noon kasi hindi po ako confident sa boses ko. Feeling ko kasi ginajudge na ako pag kumakanta. Ngayon po, may asawa na po ako. Tapos, meron po kaming kambal na anak. Yung asawa ko po, nagtatrabaho sa sports outlet nilang resort. Ako naman po, nagbebenta po ako ng mga pre-love items sa online. Sumali po ako sa I Can See Your Voice kasi yung mama ko po yung pumilit sa akin. Kaso ako lang po talaga yung walang lakas ng loob. Lahat ng paraan ay gagawin ko para makatulong sa asawa ko. At para sa mga anak ko ang pagsali ko dito. Hi, Kay! Good evening. Welcome sa I Can See Your Voice. Unang-una, hindi ko maintindihan, hindi ko ma-process ng utak ko, paano ka nai-insecure o nahihiya sa ganyan kagandang boses? Hindi ko maisip, isa pinakamabigat yung malalim na boses na rin namin at bakit? Ewan ko. Tawa ka lang. May nangyari ba dati? Parang Kaya ka naiiyak nagkaroon siya ng eh. insecurity or... Wala naman po. Dati kasi nang naghiwalay yung mama at papa ko po, Okay. nag-stay po kami sa lolo ko, sa Iloilo po. Okay. Tapos, hindi naman po masyadong nabibigyan ng pansin, kaya hindi talaga, Opo. Kuya Corex, may gusto ka magsabihin kay Kay? Alam mo, lalo mo akong pinahanga sa ginawa mo. Kasi isinuko mo yung iyong talento para bumuo ng isang magandang pamilya. Congratulations sa iyo kasi tama ang iyong tinahak. Maraming salamat, Kuya Corex. Narinig natin sobrang lupit ng boses ni Kay. Siya ay singer at may 15,000 pesos.